Dito tayo ngayon mamasyal sa Frog Hollow Reserve. Malapit ito sa aming bahay at dito kami laging namamasyal. Tara na, pasyal na tayo guys. May upuan dyan. Tapos dito may dalawang table dito. Follow lang natin itong pathway. Paikot ito guys. Dito kami laging namamasyal, mag-walking, kasi maganda to na lugar pag kung gusto mo mag-exercise. Maraming pumupunta dito mag-exercise morning, afternoon, kasi maganda to na lugar. Then sa gilid yung residential area, then dito banda ito yung lake. Ayan, paikot siya. Ayun, malapad dun tayo kanina. Dito banda, ayan, mga bahay. Ayan oh, parang kalibunan. Yung pugon. Aywan, ano ba yan? To, may lake din dito. Ayan. Ayun. Ayan yung nasa gilid natin. Ayan. Parang mga kumpay. Ayan. Diyan banda, papunta yan dun sa football field, yung ganon. Dito tayo. Ayan, dyan. Ikot tayo. Ayan. Ito'y paikot na daan. Ito, oh, ayan, yung lake. Doon tayo galing kanina. Ayan. Then, dyan is another lake. Yan.
Then doon, yung daan na yan, papunta sa mga bahay-bahay. Yan dyan. Then dito tayo sa rough road. Ayan, narinig niyo guys, daming ibon dito. Oh, iba't ibang ibon. Ayun. Oh, maraming taong namasyal dito. Ayan, mga kabahayan. Yun, doon tayo kanina sa kabila. Yun, dito. Ang gilid nito mga bahay-bahay. Doon tayo galing kanina dyan. Then yung lake. Matanda. Wala nang aso. Special aso. Hi. Hi. Yeah. Hi. Sorry. It's okay. Wow, bawal na mag-feed ng ducks dito. Nung maliit pa mga anak ko, lagi kaming magpakain dito ng mga ducks. Hinahatira namin ng mga tira na tinapay. Ngayon, bawal na. Ayun, doon tayo galing kanina. Ayun, yung may tao. Ayan yung mga kabahayan. Yung signage. May harang kasi may ginagawa ata pa sila. Hindi pa tapos ata ang ano nila dito, maintenance. So, dyan tayo. Tuloy-tuloy na tayo. Ayun yung tubig. Tapos pa may ano sa ilalim. Kulay blue na drainage. Yung agusan ng water. Then hagdanan. May pahagdanan. Another drainage doon. Ayan. Labas siya dyan. Dito ang labasan ng water. Continuous na yan doon. Ito, nagtanim sila ng kahoy dito. Ayan, yung mga kahoy sa ilalim. Yung mga ganyan. Nagtanim ulit sila. Ayan, maraming mga ganyan, mga kahoy. Yung mga mint green. So, dito tayo sa bridge. Kasi kung doon tayo sa kabila, pauwi na yun doon sa car. Doon tayo lulusot sa pinanggalingan natin kanina. So, dito tayo. Paikot kasi to. Isang bahay dyan. Malaking lupa. Ayan yung may
May 2 kabayo. Din bahay. Tapos another pathway. Yan yung papuntang mga bahay-bahay yan. Dito, kumbaga maraming lagusan. And dadaan tayo under the bridge. Tapos suong tayo sa itaas freeway. Dito another lake. So hindi tayo didiretsa dyan. Liliko tayo kasi may magandang tanawin. Ayan. Tapos may upuan dito. Pwede dito mag-fishing. Ayan, may upuan. Kung gusto mo mag-upo-upo dyan. Ito yung mga animals na mayroon dito. Ayun ang freeway. Ayun yung signage na kung anong mga animals nandito. Ayan, freeway yan siya. Madadaanan natin yan mamaya. Ipakita ko sa inyo yung freeway na yan, connection. Doon tayo galing kanina dyan. Ayan, may nag-fishing, guys. Kasi may isda din dito na yung tilapia. Ayan, may nag-fishing. Ayan, maraming puno dito na kahoy. Ayan, para sa dog. Puntahan natin. Para sa mga may dog. Tapos balik tayo dito. Ayan yung mga punong kahoy. Daming punong kahoy. Pag may aso, iiwan mo lang yung aso dyan. Hayaan mo magtakbo-takbo. Parang playground ng aso na may fins. Ayun, may tao sa loob ng cage, loob ng fence. May nagdala ng aso sa loob. 2 aso. Yun yung aso niya. Hinayaan niya. Yan yung purpose. May water. Punta tayo dito sa playground. Ayan yung playground. May table. Tapos shade or gazebo na walang barbecue stand. Tapos may skateboard area para sa skate. Maraming pumpay. Aywan, pumpay bang tawag dyan? Sa likuran ng mga bahay na yan is nature. Yun, may palaka. Mga kahoy-kahoy. Walang bahay dyan, wala. Ano lang yan, mga nature, mga plants. Dito lang sa kabila ang bahay.
Ang distance nito more than 6 kilometers. So, mag-walking kami dito. Iniikot namin ito ng 2 beses. Kagaya ngayon, ayun, magpay. Daming magpay dito. Ayan yung signage. Yan, mga bahay na yan doon. Dito tayo. Kasi paikot to. Pag ending natin sa car na. Ang ending. I-follow lang natin tong pathway. Ito yung paborito naming lugar na dito kami laging mag-walking. Kagaya ngayon na pinasyal ko kayo. Dito, dyan, paglabas mo mga bahay na. So dito tayo. Then, ayan mga puno. Ayan, daming puno. Naku. Tinamad na yung bata pag-bike kasi paakyat. Ayan, tapos yung gilid. Ayan. Ayan yung itsura kanina. Ayan. Pa-curve. Ayun, malapit na tayo sa freeway. As another bridge under yung freeway. Ayan, magkabilaan. Mga kahoy. Kakahuyan. Walang bahay dito, wala. Puro lang mga puno na andito. Maraming mag-exercise dito. Ayan, approaching na tayo sa bridge. Sa ilalim ng bridge na yan ay freeway. Ipakita ko sa inyo yung freeway, Ayan yung freeway. Then ikot natin. Then may signage doon. Ayun. Ayan yung freeway. May signage sa likuran ko. So dito tayo, may nag-maintenance. Nilagyan nila ng harang para yung sounds hindi masyado maingay dito sa mga kabahay-bahayan. Ayan, nilagyan nila ng ganyan. Ng sounds protection. So, dito naman, pa-downhill. Kanina, paakyat. Ito, pa-downhill.
May bagong inopen dyan, oh. Aywan, ano yan? Ah, may ginawa. May ginawa dyan sa, may, ayun. Kaya pala may signage na watch your step. Kasi may ginawa sila. Ito yung pangalawang signage. Ito dito, mga bahay sa gilid. Tapos yung likuran nila, nature. Ayun, maraming tao sa park. May mga bata. So dito tayo. Ayan yung park.